Wala. Ginagawa mo itong inang to. Anong ginagawa mo? Jan, pogi ba ako? Mabait! Mabait. Pogi, mabait lang ako. Hindi ako gwapo. Den, ha? Kapo. Very good. Akala ko. Yan po yung mga batang yagit mo dito sa aming lugar. Whew. Ang init mga kaaning. Marahil nagtataka kayo at nagtatanong kayo kung nasaan ako ngayon. Nandito pa rin ako sa likod namin mga kaaning. Pero nag-iba na. Nag-iba na ang itsura. Bakit? Ayan po. Puro buhangin na ang dating maraming puno. Maraming palay. Maraming mais at gulayan dito sa aming likod. Naku, nag-iba ang itsura ng likuran namin. Kasi nga po mga kaning, yung may-ari ng lupang ito ay kinukuha na po ang aming likuran. So yung bahay ni Lola, pati yung malaking bahay ng kalapati ko, wala nang dito sa pwesto mga kaning. Yan po yung bahay ni Lola. Tinibag na kasi hindi na sakop ng aming lupa mga kaning, no? Tapos, yung mga bahay ng kalapati ko, yung malaki, ginawa kong dalawa mga kaning. Ito yung isa, pinapaalis na din yan. Tapos yung isa naman mga kaning, ayun, nandun sa itaas mga kaning. So yan mga kaning, no? Ganyan na po ang itsura ng likuran namin ngayon mga kaning. May tattoo ko saan? May tattoo mo? Ang ano? Anong tattoo yan? Anong tawag dyan? Anong tawag? Ha? Kabayo. Kabayo daw. Hindi naman kabayan eh. Ano nga? Oh, hindi naman kabayan. Ano? Langaw yan. Sige mga kaning, para makita yung buo kung anong itsura ng likuran namin, akit ako sa taas. Yan, nagpagawa pa ako ng hagdan mga kaning, no, para madali ako makakit dito sa taas. Sobrang init ngayon mga kaning. Dati sobrang presko. Kabaliktaran naman ngayon mga kaning kasi sobrang init, para ka nasa disyerto talaga. So ito na. Ito na yung itsura ng likuran namin ngayon. Hindi namin makakapag-vlog dito ni Boss GSM. So ako, nag-decide ako mga kanina yung kulungan ko to sa ibabaw muna. Talagang pinapaalis na. Nakiusap kami mga kanina, bibili na lang na yung lupang kinatitirikan ng bahay ni Lola. Kaso hindi daw pwede. Dapat talaga tibagin daw yan mga kaning, no? Mga kaning, tingnan nyo ang naging sistema ngayon. Lahat ng mga kulungan sa likod ngayon, dinadala sa bubong. Tulad dito sa kapitbahay namin. Si Boss Oji! No, kaya pa? Opo, sir. Ano boy? Kaya pa boy? Baton, ang bigat ng ginano mo, hinahawakan mo ah. Yung nga natin, makakaya natin yan. Di ba? Kasama pa? Supo pa? Aba, Yan. may nakapatong pala, akala ko ilalagay sa bubong. Yun o. So nakwento naman namin sa inyo mga kaning kung bakit nawala kami ng ilang months si Boss Jason sa YouTube. Pero muli kaming magbabalik mga kaning para ipagpatuloy ang pagbibigay namin ng saya sa inyo. Maka-impluwensya. And of course, mga kaning, gaya ng sinabi ko sa inyo, kapag nag-successful tayo dito sa pagbablog, tutulong tayo sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong mga kaning, no? And walang imposible doon mga kaning, at alam ko nakikinig si Lord at mangyayari yon ng mga kaning. So ngayon kayo magkakaroon ng pagkakataon sa amin ni Boss Jesse para magkomento sa naging last vlog namin na yung title na paalam mga kaning. Akala nyo siguro magpapaalam na kami at say goodbye sa YouTube. Never po mga kaaning, no? Kasi alam nyo naman mga kaning, masaya kami sa ginagawa namin ni Boss Jessem na pagbablog. Kala nyo siguro magkukwit na kami sa YouTube. Kung kailan 70,000 subscribers na tayo at road to 100,000 subscribers na tayo, doon pa ba tayo bibitaw? Sinisigurado ko sa inyo mga kaning na matagal-tagal nyo pa kaming makikita sa YouTube mga kaaning, no? Hanggat kaya ko pang aningin yung Boss Jessem ninyo, magbablog kami mga kaning. Tuloy-tuloy na to mga kaning, makakaasa kayo na magiging consistent na kami sa pag-upload ni Boss GSM. Depende na lang, alam nyo na, kapag may mga hindi inaasang pagkakataon na nangyari sa buhay natin, doon tayo talaga nagkakaroon ng paghinto, panandalian, no mga kaning. Yan naman madalas ko sinasabi, magpapahinga pero hindi hinto. Bad yun. Sa lahat ng pangarap mga kaning, lagi nating tatandaan, okay lang tayo magpahinga kapag napapagod. Basta, yung pahingang yon magpapatuloy pa rin mga kaaning. Walang hihinto, walang mag-stop, kailangan magpatuloy. Basta magtiwala lang tayo kay Lord. Mangyayari at matutupad yung mga pangarap natin sa buhay. Alright, mga kaning. Na-miss ko mag-prank, na-miss kong mag-aning, mga kaning.
So kahit mainit dito ngayon mga kaning, dito tayo mag-i-intro kasi mamaya, mga kaning, nandito si Boss Jessem. Sabi ni Boss Jessem mga kaning, at nag-usap na kami na dito siya matutulog sa araw na to mga kaning. Siyempre, mga kaning, sasamantalihin natin yun para makabawi sa mga katarantaduang ginawa niya sa akin, mga kaning, no? Kasi nakakarami na yung Boss Jessem ninyo. So mamaya mga kaning, may naisip akong prank. Ang naisip kong prank ngayon mga kaaning, kunwari, lumulutang ako mga kaaning habang natutulog. So, tsetsempuin natin mga kaaning na malalim na yung tulog ni Boss Jessem. Ang tanong dyan, paano ba natin masusukat na malalim yung tulog niya? Gagamit tayo ng ruler mga kaaning. Joke lang mga kaaning, no? Siguro mga bandang alas 2, alas 3 mga kaaning, doon natin gagawin yung prank natin mga kaaning. Alam ko, si Boss Jessem, may mga times na mababaw yung tulog niya. Yung kwento niya sa akin, gumalaw lang ako mga kaning, tapos magigising na siya. Pero minsan naman mga kaning, kapag ako yung gising mga kaning, umihilik pa yung Boss Jessem ninyo. Ay naku mga kaning, may punto talaga na parang hindi babaeng matulog yan. Kasi humihilik pa yan. Daig pa ako mga kaning, no, kapag sobrang pagod ko, hindi man ako humihilik eh. Pero si Boss Jessem ninyo, mga kaning, naku, kung alam nyo lang, sobrang ingay umilik niyan mga kaning. Pag minsan, yan ibibidyo ko para mapatunayan ko sa inyo mga kaning na hindi ako nagsisinungaling. So, mamaya mga kaning, yun yung gagawin natin pambawi. So, gagawin natin, magpapanggap tayo. Kunyari, nanginginig-ginig tayo doon mga kaning. Lumulutang tayo, tapos kakakalibitin natin siya mga kaning no, kapag ayaw niya magising. So, yung mangyayari mamaya mga kaning, nakatakip yung buong katawan ko ng kumot. Pati yung lamesa, dapat hindi makikita kapag nagising yan mga kaning. So, titignan natin magiging reaksyon ni Boss Jessem kapag nakita niya ako lumulutang. Good luck sa akin mga kaning. At alam ko, wala pa akong nabulilyasong prank para kay Boss Jessem. Kumanda ka sa akin, Boss Jessem. At kayong mga Team Jessem. Alright guys. Si Boss Jessem ngayon mga kaning. Tulog na tulog. 3:25 na lang mga so, kailangan natin i-execute yung plano bago magdilaw pa yung mga mag-iwi kung sino-sino dito sa bahay mga kaning. Medyo late na tayo ng oras mga kaning. Kukunin na natin yung table. Let's go. Ginagawa ko ang inang to.
Aray, aray! Bikino? Patulog ka na, magpatulog ka, gabi na. Kumusta naman yung ano, Labs? Katabi mo natulog yung mesa. Akala ko na parang nanginginig. Natawa ka ba, Labs? Ang ina sila bang di mo natakot? Umutang ka dyan. Pero alam mo, Labs, alam mo napasin ko kaya sa gabing ito, ay bago kang gising, ang ganda mo pa rin. May mabawi ako. Ano matulog na ako? Nakatulog na ako. Alisin mo na dyan nga, alisin mo na, alisin mo na. Hindi nga, tabi kayo matulog ito. Oh, ayan o, ayan o. Tabi kayo matulog. Tabi kayo matulog yan. Matutulog ako sa ano, sa sala. Alis mo na yan. Gago ka. Nakita niyo naman yung reaction ni Boss Jesse makakaaning. Siya tulog pa yung mga tao dito. Mamaya na natin naalisin yan mga kaaning. Yung katabi munang matutulog ni Boss Jesse yung table. Buti na lang mga kaaning, hindi siya nagising kanina dito. Nahulog to mga kaaning. Iba na ako yung mga kaaning. Akala ko wala na. Pulilyas yung prank natin nung mahulog tong tabla na to. Ito ko. Kinabahan ka? Kinabahan ka? Akala mo siguro. Gawin ko, hindi ko man sumigaw. Ako siguro makakita na lumulutang yung katabi ko matulog. Ay! Sige rin. Wow, iba talaga pag nag-gym ah. Sakit ng katawan ah. Lagot ka talaga. Aray! Kala ba, sakit ng katawan ah. Ano mo, winner card mo kanina? Ano mo, abs ka yan. Uy, social! May pa-abs na siya! Masakit. Hindi ka natakot? Hindi naman. Hindi ka natakot? Natataka ko sa'yo, bakit ka? Hindi ka natakot, wala ako? Tago? Kataktak